Ayan guys, neighbors. Nasaan na si Apo Merry Chris? Wala na si Apo Merry Chris. Miss Live. Wala pala siyang harang. Lagyan ko mo harang. My friend. Si B. Thank you, thank you si like sa mga ano ko, sa Facebook page. At saka sa TikTok. Thank you. Like no page. Di ba may activities? Wala. Ganun. Maglag ka. Maglag ko. O sabi mong ako Banji, wait mo. May na yata internet. Vlog ko ba? Kaya pa. Kasi wala siyang harang. Apong Banji, kainin na mukit na Apong Banji. Yes. Kaya pong talaguya pong Popoy, DJ Popoy. Arlene, shoutout sa'yo Ma'am Arlene. Ito yung set 2 ko. Kung hindi ka busy, okay lang po Ma'am Arlene. Makakera na ako.
Hindi naglalag, akong Banji, hindi ako naglalag. Wala, hindi na natuloy, oh. Bagya po. Okay. Makakaya kasi ini, hotspot ya mo. Kaya, pero makanining oras, balo ko ini maglow ini. Wala kanina kasi sa, ngayon ginamit ko kaya pang Julie na. Pang 10 na to eh. Sabi ni Nature, yes Nature. Ala, may busy na lang yata. Akong Banji. Daw daw. Naman natin bala mo kakaluskos king balbo ko. Okay. Kailan kaya? 70 million dyan, no? Sa YouTube. Sayang pala, dapat pala pinasok ko na yung live ko sa ano. Facebook. Try ko nga ulit. Choke pa. Ayun na. Ako rin la. Tabalo apong Julie Pin eh. Wala na yung kasi ning sa set king Facebook yun eh. Kaya tabiyasa mag-set.
Yun, no, ka rin lang. Ali, kakapit ka sa naging Facebook. Inkis karami ko. May wala na lapin din tawa po, Julie. May busy na la. Expect ko pa mo, wait sa, sige, sige. Sige ako, Julie. Mag-live. Ayan, napon Julie, okay na, okay na. Salamat, salamat. Ay, Lintone, Lintone. Kakaluskos. Julie Flores, yung Nature. Salamat, Nature. Taknidot, magang ko Ayan ni Pepe Darat.
Ayan, dinig ba ako diyan sa baba? Pepe Darat. Ako daramdam ko sa kabila. Nawaran ni apong kay apong Pepe Darat. Oh, sige, sige. Pepe Darat. Ikahay ni. Apong kiss ni. Magbalama ulit. Try ko ngang kumanta. Hapon Julie, try kong kumanta. Ano muna to? Yun na yung number mo, so kapogi, i-load taning wala. Ate yung music. Ate yung music. Apong Blood, shout out Apong Blood. Kalive mo music. Ate yung music, Apong Blood. Yan siya pala yung Apong Blood.
Yan, Pepeng patay niya kawan Scotland. Emilaso po sa lahat, sabi niya. Bala mo likay daramdaman ng music. Live music. Music. Buong tepen ulit. Pacay gagalo ya. Ayun natin ni. Alaya. Nasa lagyo na ini. Iser Apong Al. Apong Al, shout out Apong Al. Alive music, sabi na. Maglo, asagli samasan kayo mining audio. O talayang alive music. Atin na music. The music. Atin na music, kong Al, Pamblad. Okay. Meron na, okay. Okay, meron na daw. Meron na daw. Sabi niya pong blood. EL. Atin niya pala. Sige, magkanta ako habang ating oras, alas 12. Delete kaya tayo ni. Atin niya kan. Okay. Actually, o pala ako sige gayan. Sige ako pa. Mag-PM na lang kayo dito sa private message yung mga akyat ha. Kasi hindi ko ma-access. Nandito kasi yung Yabi. No na sita. Koyang blood. Bluetooth. Sabi na ako, Merry Chris, sabi mo kumukyat ka na eh. Magkanta na ako. Last song yan eh. Audio. Okay. Atin yung music. Pangarap sa tuwi, lagi kang nasa isip sina.
tulog ko. Iniw ko, dudurot ko ano. Sana'y giniw ko. Gusto ko sa'y mayakap nasa langit sinta. Nako, pag hindi na ay nalululog na ay iniw ko nais kita sa ating kasama. Iniw pag-isa, pangarap ka sa tinga. Cara saya si Apong Julie, busy yan, nasa restaurant. Dali lang, hanapin ko muna yung StreamYard, baka may umakyat. Wala pa, umakyat. Okay. Mag-PM lang kayo ha, mag-PM lang. Kakanta ko ulit. Alam mo na yung mga paborit. Ano ba kasing kakanta? Sa ating tayo magkakalayo, di ako bawat sanay hanap kita, di muling ka. Dahil kung ika'y labis-labis nan lap ng iyong mata, kahit ano pa ay kakayanin ko na. Alay sa'yo. Wala na hey, proud po ma'am Mace.
Facebook at saka sa YouTube. Thank you guys. Hindi ko po kayo nakikita kung ilan. Kung gusto mo ito, sana'y ikaw nga ang siyang naging dahil lahat iyo walang kailangan pa nang hahanapin pa, basta kasama kita. Basta't kasama kita, lahat pagkagawa, lahat ay maialay. Kasama kita, walang kailangan pa kasama kita. Walang kailangan pa, walang hanapin pa, basta kasama kita. Next song. Ngayong summer, Sabihin niyo lang po kung makita. Private message lang po para makita ko. Sila yung lahat yung singer. Araw at may yakap kang muli makin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig at ito nasa tandais? Akong limutin, nahanap kita. Mababa, ikaw na ito, damang-dama ng puso ko, mahirap na isipan kami. Ikaw na nga ako, papatago muling sa sambit ng dami, mahal pa rin kita o giliw ko. Thank you, people. Alaala ang kasama siya. Amin na kaya
babalik. Ba't ko nasaan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo kahit kong limutin ka, bakit ngayon hinahanap kita? Kamas ko, damang-dama ko, dadayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin sasabihin, mahal pa rin kita. Okay, next song. Next na tang nara. Ayan. Bibili na tayo guys. Para naman sa mga nandyan sa YouTube. Concert ko na to guys. Sana po huwag po kayo magalit. Hindi po tayo professional singer. See you so much my friend from Bulgaria. Unang kita pala sa ngiti mo naglago, araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa'kin. Ako na umibig sa'yo, ka nahanap ko'y na isa. Kaysa mga nalitan at problema, ang isip pagkabit na nais at kahit saglit umaasa na palayo yak pangarap ko yang dibulat mo. Lahat gagawin kung para song na ako niya. Parang biro lamang dumating ang tulad
Totoo sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Hinahanap buhay ko. Live shoutout from Korea. Totoo ang lahat ng mga kailangan mong signal ko hapong vlog. Ikaw na nga ito. Ito. Pwede na signal ko hapong. Hirap talaga nga ano, no? Ayan, agli. Andali. Yard ko. Agang ko. Eh, internet ko siguro apong blood view. Ayan. Gagamitan mi adwa yung gagamitan ko eh. Yung Facebook ang po ay Facebook ining itong cellphone. Ito na ako palang oras oh. Ayan. Magyan ako pa mga po blood sana. Nature. Thank you so much. Thank you so much. Ay, thank you siguro yung kaya ko, yung music kaya niya magputol-putol ko. Edward, yes. Sibyl, thank you so much ha, Sibyl. Sa lahat po ng mga nandyan, 5 million. Ano ba sa Facebook? Ilang tao ba sa Facebook? Netong tao, 4 king YouTube.
Sige, okay mga Apong Blood. Mag-end na ako rin. Mag-end na ako. Apong Julie, mag-end na ako ne. Sige, okay na ako, Kenny. Nakapag-kain na ako rin. Civil BG, thank you ha. Thank you so much sa lahat po ng mga naka-video dyan. Thank you. At ako'y mag-end na po, guys. See you around. Huli, andali lang. Message daka mo. Sige, Apong Blood. Sige na, mag-end na ako ha. Apong Blood. Apong Julie, thank you king kain eh. Yung pa mag-sub king kain mo. Mag-end na ako. Enjoy na kayo mong mga papamilya eh. At happy birthday kang Yumi. Mag-end na ako. Ay, thank you sa lahat ng mga umakyat kanina. Si DJ Popoy, sino ba yung umakyat kanina? Kapampangan si Katlan, yun pa. Si Ma'am Arlene, ni Tres Morales, Apon Tres, salamat Apon Tres. Sino ba ba umakyat kanina? Chris. Merry Chris. Umakyat kanina. Sa lahat po ng mga pumunta kanina. Apong Edson, shoutout din Apong Edson kung makikinig ka dyan. Long time no siya Apong Edson. Okay, sige, mag-end na ako Apong Blood ne. Thank you. Apong Blood. Apong Julie, mag-end na ako ne. Bye-bye.